ride tayo ngayon papuntang Hibiscus. Time check 5:27. Galing tayong Libmanan tang Tigaon. So, nasa Mambulo na tayo. Yan, nasa Pamplona na kami. Ang atas lang na nag-breakfast ng Kinalas. Yan, time check 6:35. Nasa San Fernando pa lang kami. Yan, yung sarog yan. Diyan tayo kakagat. Pilig yan. Ayun, lumiko kami dito sa bagong gawang kalsada. Hindi namin siya kung idaan dito. Para papunta tong ano, Inalabak. Tapos labas namin yan. Pili na. Dead end na baga. Tingnan natin kung may daan. Sana mayroon. May daan. Kaso maputek. Trailings. One hand. Ayun, nakalabas na kami. Ito na itong may narabag. Ganun. Dati. Ayun, nasa pili na kami. Palabas na ito ng highway. Ayun, sentro na ito ng pili. Ayun, sabi sa maps 28 kilometers pa. Time check, di ko alam, 8 ata. Ayun, lumiko na pala kami dito pa kaliwa, galing highway puntang Partido. Hindi ko alam, dire-diretso lang ata. Yan, time check 8:42. Nasa Ocampo pa lang kami. Yun, malapit kami kumaliwa puntang Hibiscus. Doon na ata yung puro hindi ko wala, first time ko dito. Diba? Tingnan natin kung kaya. Ayun, nakaliwa na kami dito. Ahon na to. Kaso maulan doon. Makakita rin tayo dito. Bakas na ulan, di ako makapag-video ng maayos. Pabari ata.
Recovery. Recovery. Ganda ng daan dito. Walang masyadong sasakyan. Ito dito. Ang daan dito. Parang kaliraya. Ayan na. Taas na pala kami. Hindi halata. Ganda. Parang Sierra Madre din. Ganda. Sierra Madre. Makaabot ka. Sakay ng aming bisikleta ay papadyak kung saan man May pampa nga siya pala. Alas wag ka na. kasama ng aking barkada. Halos Tama mo naman na dyan. lang nakilala kasabay sa kalsada, sa gabi at umaga, umulan at umaraw. Sige lang, Mas pipilihan ko pa nito kaysa panikwaso. Mas madali mo yun. kahit na magtula, Ay, ano? Kitang-kita naman ko ba? padyak lang ng padyak, aabuting tiyak, Panginoon di masisinda. Maghihintayan sa kainan, Ngayon dito may kamaling naga. Palitan sentro. Tuloy-tuloy lang ang padyakan hanggang mapagod at abutin Tondo, Pilipinas. na ng gabi Juray na para! sa kalsada. San may kama, pahinga, tulog muna, tutuloy sa umaga. Padyak lang ng padyak, kahit na matula, kahit ang tuhod mo'y umiiyak. Padyak lang ng padyak, abutin tiyak, Panginoon di masisinda. Panginoon di masisinda. Sa taas yun. Ano? Tara na't sumama Ayan. sa akin, Concert na tayo'y ni. maglakbay. Sabi? Kunin ang Lukban? bisikleta, sa Loko pala. akin sumabay. Kapon. Yun. Lapit namin sa Lions Head. Kabundukan ay naghihintay. Pero bagyo. Araw ay nakangiti Hapon na namin yung dulo. at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat Half sa day ride. makikita ng mata. At kung saan ka Yung dadalhin mabait ng dulo. ang iyong paa. Charot. Day pa. Yun, narating na namin yung dulo. Kalsadan. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Di mararamdaman Girl. ang pagod kahit Yun. hingal. Magagandang mga tanawin Mas kami kaka. ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at
Yun, bumaba na kami. Sa makikita ng mata So, hindi kami sa Naga lang. At kung saan gagawin ang iyong Mal. At magugulat sa makikita Yun, ulit kami sa pili. Sa bahay ng pili. Dire-diretso to hanggang natin. Kung kami uwi. Distansya. Makul. sarap magbalik. Tanggalan yung problema. Yun, nasa San Jose pili na tayo. Ubos din ang iyong pera. Sarap magbalik. Tanggalan yung problema. Sarap magbalik. Iyak mapapamahaka. Sarap magbalik. Sarap magbalik. Tanggalan yung problema. Ang sarap Malapit na to. magbalik. Sarap magbalik. Iyak Padaan lang namin sa may capital. sarap, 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 Yung kembot na lang. sarap, sarap magbalik. Sarap Liligo na kami baka na. Tutang distansya. Nakaliko na pala kami dito sa Dularsari. Kembot na lang to. yung problema. Sarap magbalik. Ayun, Ubos din malapit na kami. ang pera. Sarap magbalik. Nakaka 100 plus kilometers na kami. Tanggalan yung problema. Nandito na lang. Sarap Ayos. magbalik.